Hello guys! Good morning! So today actually, meron ako chichika sa inyo. Pero, medyo magiging busy tayong araw na ito ngayon. Pero first, yun nga, yung chichika ko sa inyo about dun sa kabilang bahay. So maglilipat na po tayo. hindi po yung hindi po yung kami yung maglilipat. Maglilipat na po kami ng mga stocks doon sa kabilang bahay. Kasi, nung una, 'di ba sabi ko sa inyo, gagawin natin yung marami tayong mga plano doon. So, nung first talaga na plan naman talaga is maging rentahan namin yun para maging stock room. But then, yun nga binenta sa amin. So, parang na-excite kami dun about sa bahay. But since, kailangan talaga namin ng stock room, guys, kasi sobrang nakaka-stress. Nai-stress na talaga ako. Actually, pinag-uusapan na namin to ni Papa nung mga yung mga ilang araw nang lumipas. Pinag-uusapan namin pero hindi ko na sinishare sa inyo. Kasi gusto ko talaga ma-final muna kung okay ba itong desisyon na to. So, since kakaano lang natin sa bahay, kakabayad, so syempre kailangan nating bumawi, no? Kasi syempre yung ating pangkabuhayan mauubos naman kung ilabas natin lahat yung kapirahan natin sa negosyo. So, yun nga, nag-decide kami ni Papa na kasi doon sa kabilang bahay, marami pang kailangan talaga gawin. May kailangan pa kuryente, tubig. Yun talaga pinaka-importante. And, yung mga fence doon sa harapan at saka sa likod. So, medyo marami pa talaga. And, aside sa ayaw natin ubusin yung budget natin sa sa bahay kasi syempre kailangan natin yun sa negosyo. Maghihinahin muna namin parang unti-untiin, and also ang tawag dito, wag nating biglain. So kailangan na namin i-transfer ito kasi yung mga stocks, sobrang sakit talaga ng ulo ko, guys, na talagang kung sa mga hinahakalam, sa labas pa kami natutulog, no? Dito sa labas. Kasi, yung room na yan is yung ginawa namin stock room. Kasi mas makalat pa siya kung dito namin sa labas ilalagay. So, dito sa bahay na to, sa mga hindi nakakalam, nagre-rent lang po kami dito. So, yung bahay namin na bago dun sa kabila. So, walking distance lang. And, yun nga, plano namin na yung kami syempre, mahiga na kami doon para naman namin yung kabila, magamit. Kasi hindi pa namin magagamit talaga kaagad yun, guys. Kasi pag-iipunan ko muna yung doon. Pero yung kuryente, tubig, tingnan natin. Natin mga susunod na buwan. So, dito, eto yung gagawin ko na namin ulit ng kwarto yan para hindi na kami dito natulog sa labas. And then, yun yung plants. So, pakita ko sa inyo kung gano'n siya kakalat, guys. Talagang sumasakit na yung ulo ko sa talaga dito sa mga kalat na to. Kasi hindi maiwasan. Kasi syempre, nandito yung mga stocks namin. Dito kami nagpapaklat. Ginagawa namin yan lahat. And also, dahil nga dumagdag si JKH Garden, may mga soil na kami. Kasi syempre, na-enjoy ko talaga yung pagtatanim ng mga bulaklak. And, syempre, the LGKH Garden, yung isang shop namin, kailangan namin ng mga soil, ganyan, yung mga ibang pangangailangan. So, may akong mga 5 sako na mga coco peat. So, nandun sa kabila na, kasi dito talaga nagkalat na sa labas. Mayroon na kaming soil at saka manure. So, kailangan na talaga namin ng malaking space. So, doon na sila. So, pakita ko muna sa inyo, dami ko na sinabi. Wait lang, punasan ko muna. So, ito yung ibang stocks natin. And then, nahihiya akong ipakita talaga sa inyo yung aming itsura ngayon. So, dito, ayan yung mga stocks. So, nandun yung aming mga cabinet. And then, ito yung mga, nakikita nyo, higaan namin. Diyan na kami nahiga. So, talaga, ang liit na talaga ng space dahil sa stocks. So, dito naman, ito yung mga ipapaship natin today. So, talagang nagkalat na. Itanan niyo yung floor. Kasi, syempre, pag nagpapak si Papa, nagkakalat-kalat talaga yan. And then also, etong mga seeds. Diba? So, pag nabablog ako sa kusina, ito yung nakikita niyo. Diba? Ang ganda ng background. So, ito transfer din natin to lahat doon sa kabila. And, hi pa. Morning.
Hey guys. Oo, si Papa kasi kayo, pero may hindi pa siya tapos mag-pack ng mga ano. And then, eto din, etong mga stocks natin ng mga seeds, yung mga, and all that, ano, itong must. Ito-transfer natin doon, lahat ng yan. And then, dito sa stocks natin. Etong stocks natin. Ayang stocks na yan, yan yung ita-transfer natin. So, medyo makalat sa loob, te. And, medyo konti lang yung stocks natin ngayon. So, ayan, medyo yung iba, wala lang stocks sa ibabaw. Makalat talaga siya. Ganyan siya kakalat ngayon. Ay, kalat na kalat. So, eto yung tatanggalin ni Papa. Lahat ng yan kasi ita-transfer natin sa kabila. And then, etong mga chain, I think kung nakita nyo sa kabilang channel, na pinakita ko to, sa kabilang channel ba yun na-upload ko? Parang ganun. So, na-upload ko sa kabilang channel. Medyo puno pa to, no? Pero ngayon, wala nang laman. And, ayan, matatanggal ko ang lahat ng yan. Magpo-pole dancing daw si Papa dito, kaya wag daw tanggalin yung mga chain. Yan daw yung kasabitan niya. So, ayan. Tapos dito pa. Dito pa diba? Ang kalat-kalat na. So, eto pa. May mga stocks pa dito. So, yan. Tatanggalin natin yan lahat. Meron pa dito. Nagkalat na lahat talaga. So, ayan. Pag nag-arrange ka, ayun. Makakalat na naman. Diba? So, eto naman, eto yung mga soil. Ayan, 3 na lang yung natira. Nire-repack namin yan, guys. Ayan, nagmo-moist siya kasi medyo basa yung soil. Pero, okay lang naman yan. So, ayan. Nakita nyo niya ng itsura. Actually, hindi talaga ganyan talaga yung itsura talaga, guys. At pag medyo nag-arrange ka, tapos sa tagalan naman mag-ano, ayan, nagiging ganyan na. So, eto sa ibabaw, yun yung mga ano, konti na lang yung natira nung nakaraang araw, na ubos lahat yung mga candles, ganyan. And then, wala nang stock sa supplier namin. Kasi ang daming may birthday. Oo, ang dami ng birthday ngayon, guys. So, yung plans talaga namin ngayon for today is, magmauna ako doon kasi may lilinis ako, magwawalis, ganyan, kasi makalikabok. Habang si Papa naman is tinatanggal itong mga stocks. Ayun. So, pero I don't think na maisasama ko sa video na to yung doon sa kabilang bahay kasi parang palubat na to eh. And para sa separate video naman yun. So, ayan, nagtatanggal na si Papa ng mga ano. Yan, tapos yan, yung mga nasa ibabaw, gusto ko nang ipatanggal yan kasi talagang na-stress talaga ako, guys. Alam niyo yun, sa mga negosyo na nasa bahay lang, maiintindihan nyo kung gaano ka-stressful itong ganitong sitwasyon, lalo na ang liit lang naman ng bahay namin. And ayun, kasi sobrang excited namin dahil dun sa bahay talaga na binenta sa amin. So parang nakalimutan ko na yung goal ko na yun pala ay gagawing stock room. Pero wag kayong mag-alala, guys, habang nandun naman siya yung mga stocks, uunti-untiin muna namin na magpakabit ng kuryente at saka tubig. And also, mahirap kasi malakad-lakad ngayon dahil sa COVID. Nakakatakot din. So, ayun. Yun yung update ko sa inyo. And, nakita nyo na kung gano'n siya nagkakala. Pati kayo na-stress, diba? Na-stress kayo. Gusto ko rin kayong, i-stress. But anyway, yun lahat. Talagang, sana ay malinis ito lahat. And makatransfer na kami dito sa loob ng kwarto. And plano ko dyan na ayusin naman yung kwarto kasi para naman maaliwalas tingnan kasi talagang madilim siya. So, ayan ang nagtatanggal na ni Papa. Tapos, ito yung i-arrange natin dito, doon mamaya. So, ayan. Diba?